Yung mga boss, pauwi na tayo. Tapos na yung ano natin doon sa HPG. Balik tayo ng bahay na. Dito pa rin tayo dadaan sa C5. Ingat, ingat. Bagal mo kumilos.
Aray ko. Bakit ka umaatras? Buddy. Ah, mataas. Sa lubak. Sa mga boss, outbound na tayo. Pauwi ng Taguig. Ay, may mga bakot-bakot na naman. Uy ko. Tika tayo na. Dala naman tayo ng tunnel. Silaw ang init. Nakasilaw ang init sa mga busing. Kahit sa mata. Grabe na talaga init ngayon.
Ah, yun. Ah, ganito lang sana yung daan, oh. Smooth na smooth ang takbo. Nakapwisto ka na, lilipat ka pa talaga. Ano pang nangyari?